Ako istalin dyan, oh. Sa to, nag-group. Hindi ako kapitan. Parang tumindiri ah. Ano, nanganting ako, relax ka lang dyan. Hindi nga. Ako nga, wala pang mahanting eh. Oh, relax ka lang. Ano ba? Kumain muli ako para... Ayaw kong gumupit ng pana, Alex. Basta akin, yung customer ko lang. Yung... Tanga, dagdag points mo yun. No! Ayaw ko. Bakit Bigyan mo tayo- na sa kanila yan. Bakit ayaw mo yung porsyento ka? Ayaw ko. Gusto ko customer ko lang. Yun lang talaga para...
Pati yung mga taga, Nueva Ecija. Yun na. Yung madaanan ng video natin, di. Pati mo si mamang mo, si Papa. Binabati ko nga pala yung mga nanonood dyan sa Gimba. Artista na ako. Yay! Dito na ako sa Bobby! Hello, don't forget the, click this YouTube channel. Just click. Yan ang ilalagay ko sa thumbnail.